taong gigiyahan sa tama dung amiga Lorenza. Aldaw ngunyan in loop. Kasuhapon 29 ngunyan. Good morning sa kabos na listener ka na Radio Ora. Kung importante. Kaya hindi tayo makaprograma dito sa Radio Oragon ng ilang araw. Doon sa ating mga balitaan, balitang enerhiya, balitang pangkalikasan, balita sa ating bansa, supply ng kuryente na nanggagaling sa SunWest Water and Electric Company Incorporated. Mag-jogging muna tayo ng ilang sigut. At nakarating na po tayo sa Marinawa. Eto na po mga ka-Radio Oragon, ang total power demand ng buong Catanduanes. Ito at kuryenteng kaya ninyo lamang gamitin. Ang total, SunWest Water and Electric Company Incorporated or SUECO ay umaabot sa 16,700 kilowatt, 178 kilowatt. Sa supply ng kuryente. Prela, gagamitin lamang natin ito for emergency purposes. Meron silang total power available kinakailangan. Pero kapag hindi naman, ang SUECO pa rin po ang ating pumapalya. Facebook page. At narito na po ang balitang pang-enerhiya. Na postponement nung kanilang district election dahil po ito sa pandemic. Ito board election, special and regular elections for board of directors to serve in your respective district. As in Higmoto, sa District 2 Bato, sa District 3 San Andres, sa District 4 San Miguel, and sa Diban and Bagamano. Kayong bumisita sa Ficelco main office sa Marinawa. Marinawa, Bato po ito. Ficelco ng First Catanduanes Electric Cooperative mayroong sabak sa eleksyon na ito. Kayo po ay Filipino old on the date of the election hanggang 73 ang inyong taon na po kayo. Nakapag-attend po kayo ng at least 2 annual 21 public office. Has not been terminated for cause from public office or private employment and have a degree of consanguinity of affinity and not employed operative. Ayan po yung mga qualifications, kung punta na kayo sa Ficelco. Natin mga ka-Radio Oragon, 7 na ngayon, 3 pesos na lang 90 na, 13 pesos na lang, 100 pesos na per liter. Maburn naman yung aking taba. Maglalakad na lang tayo or magja-jogging na lang. Napakamahal na po ng presyo ng diesel, pero ito pong si SUECO, hanggang ngayon po ang rate namin ay hindi pa rin tumataas. Simula po ito 2005 pa. Bigay sa atin dito sa ating mga member consumers sa ating isla. Anyway, ang tawag po dyan, sana, simula nung tumaas po itong produktong petrolyo, kung rate ng SUECO hanggang ngayon, ganun pa rin. And, pwede bang paki-off muna? Nga po, ito po na-publish noong May 20. Shall expect pump prices of petroleum products to have mixed movements in the coming weeks. According forecast for May 31 to June 6, 2022,
trading week, Unioil said the price per liter of diesel may increase by 1 peso to 1.20 pesos. Sa diesel po yan ha, merong and gasoline prices meanwhile may be slashed between 1.50 and ng 1.50 to 160.20 67 na lang ang matitira per liter. Malaking kaginhawaan nito. 20 pesos ang matatanggal. 60 per liter sa gasolina. Parehas din yan ng diesel, ganun din kung mag-cut. The following day. Pero ang ibinabalang 2.30. Parang ang hirap natin makabangon dito mga ka-Radio Oragon pag rin ang rate. Take first step to restart idled na nuclear, stabilize energy prices and supply. Prime din tayong nuclear power plant doon po sa Bataan. Ang Department of Energy parang bubuk naman sila. Nuclear power plant ang gagamitin nila. Dito naman sa atin sa Catanduanes, usually ang ginagamit talaga natin, tulungan po tayo ng ating mga diesel power generator. Litang pangkalusugan po mga ka-Radio Oragon sa fever shocks Iraq as cases surge. Yes, noong May 25, during the country's worst detected outbreak of the illness. Ano kaya itong both internally as well as spraying a cow with pest? Man po ito mga ka-Radio Oragon. Di ba po ang latest ngayon is yung monkeypox na parang ang nangyayaks dito sa atin sa nakalap tin sa Bicol or sa You baby are so sexy. the sight of the health workers dressed in full protect jumping from animals to humans. You baby. Vaccine and onset can be swift, causing severe bleeding both internally and externally and especially from the nose. The number of cases cattle, goats, and sheep, all of which are common. Sana po yung tayong ibang vitamin yung ating mga halaman at mga hayop. At meron po palang bagong ngayon pangtanim ng palay sa ating mga farmers dito sa Catanduanes. Drone. This program, itong Department of Agriculture sa 12 continues in showcasing drone technology to revolutionize rice farming in reading na ito. High-tech na talaga ngayon mga ka-Radio Oragon. Uy, kumusta pala yung karoon din tayo ng drone seeding na ito. Nako, mahal-mahal ito mga ka-Radio Oragon. First, the hybrid seeds in a 4-hectare demo area. This was witnessed by rice farmers, municipal agriculturists from Cotabato Province, Department of Agriculture. Kasi marami sa atin ang farmer dito sa Catanduanes. Pwede na ba tayong rice field dito? Marami namang lupang mapagtataniman. Meron na bang natin? Ayan, may drone seeding na. Program, malaking kalawagan yan dito sa atin. Siguro talagang totoo na to na mura na ba ang magmumura na ang bigas ngayon? Pwede. At dito naman sa huling hantungan ang mga labi ng pinaslang na MSWD officer ng LGU Viga na si Carmel Yubra. Para sa sino man na makapagtuturo sa riding. At sa balita dito sa loob ng ating bansa ng privacy. Ito ay kahit paasawa o sino mang tao ay walang karapatan na pakialaman ng isang pagkado tayo niyan. Yung mga cellphone daw, 'di ba? ng ating asawa, password. 'Di ba yung iba naglalagay ng password?
para hindi mapakialaman ng cellphone nila, wag na kayong maglag. So anong dapat gawin? Kapag hindi pwedeng pakialaman pero gusto nyong magdot-dot, ito pong batas na ito ay seryoso. Ano ho? Kahit naman ho talaga sino, kapag private property yan, kapri tayo lahat. Third anim na taon. Baby are so sexy. Yung magta-travel ngayon, eto si Cebu Pacific. Merong offer na 498 pesos international flight. Travel, hindi tayo nakaluwas ng ating mga lugar, ng ating mga probinsya. Luging-lugi ang ekonomiya naman talaga. I-grab nyo na ito para sana hindi na tayo umabot sa alert level 4. Has approved an export credit insurance for San Miguel Corporation's 740 billion New Manila International Airport project para ito sa New Manila International Airport project sa Bulacan, Bulacan. Sexy, baby, you are so nice. You baby are so sexy. You baby are so Early, Villadulid, 29, ina ng bata at asawa nitong si Jermark Franklin Villadulid, 30, para umano disiplinahin, ngunit sumobra ang pagpalo sa bata. Naisugod po sa ospital ang 8 taong gulang na bata noong May 27 pero binawian din ito ng buhay. Lumabas. Nangyari po ito sa Pasig City. Nako mga ka-Radio Oragon, sa pagdidisiplina po ng yung wag masyadong taasan yung ating temper para ito'y hindi maging dahilan ng pagkasawi ng sinuman. ready to love you. That monkeypox constitute a moderate risk to overall public health at global level after cases were reported in Kent. Masyadong delikado ito mga ka-Radio Oragon, ang monkeypox na ito. Hindi sa Satuya, sa Birak. Pero alam nyo mga ka-Radio Oragon, ang kagid bagabaging magatog, pag nagbutog maputok, and then after that, iyon naan, mananit na asin na magatol na. Kagid, pag kinagid talagang pero baka man talagang kagid bagi lang. Ready to love you. Touch me, my baby. I'm looking for A afternoon, after health officials detected no new at koryador ng STL sa Sorsogon nagtapos na sa cum laude news na si Daisylen Hael ng Barangay 13 Martires, Kasiguran, Sorsogon na maging isang guro at patuloy na kolehiyo sa kursong Bachelor in Secondary Education, Major in Sciences sa Sorsogon State University bilang at pinagsabay niya ang pag-aaral at pagtatrabaho bilang koryador ng Small Town Lottery sa kanilang bayan sa loob ng 4 na taon. At hanggang dyan na lamang po ang ating balitaan. Tayo po'y naghihintay si Skylon Suplig. you, baby. Skylon Suplig, it's our turn. You, baby, are so Mapalit na kita kainin ng tukawan. Iko dyan yung pangpauyang partner ng mga... Mara na digdi. Adi mo aram. Digdi ka na sa... Di. Mara na. touch me. Basta Bicolano, Uragon! Basta Bicolano, Uragon! Basta Bicolano, Uragon! Baby Para ko partner, medyo na-monitor ko partner. Kada Mm. ko sa imong nabanggit po. Aram Kanina na sa ninda. partner. Ramo kay partner baga ang sarong tunay. Morning mga kababayan! And good morning mga ka-Radio Oragon. Kami na ngunyan ang partner na naman. Oo. Mag-text na kamo kung may mga comment kamo. Mm.
Okay, masanay na kamo mga kababayan at pag sinwerte kita na talagang di din ako partner.